Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. Saan tayo pupunta, pare? Sa bahay ko, pare. Kuha ako ng allowance Anong gagawin natin? Bibili tayo ng ano? ng kotse. Bibili kami ng kotse. Anong kotse gusto mo? Basta, 4 na gulong. 4 na gulong. So ayun nga, bibili kami ng kotse ni Bon, short for Love. Yan. Well, Bibili kami ng kotse Ang sa love. SM North, tama ba? yeah. Yan, bibili kami ng kotse sa SM North. So, tingnan natin anong mangyari sa kotse bibili namin. Guys, ito yung bahay ni Manny Pacquiao. Isa sa mga bahay ni Manny Pacquiao. Para sa iyo. Wala eh. Ano, baka tayo bumili ng kotse. Papapalit na tayo ng cheque. Wow. Pero, mag-taxi tayo. Ay nako. Bakit? Nakasanay sa taxi. Bakit? Mag-taxi tayo, ano ka ba? Nagsusuka ako. Sa taxi. Sa Grab. Hindi. Parehas na naman yung Grab sa taxi. Magkaiba yung amoy noon. Pero mamaya, kaya ko naman. Pero, huwag mo nga lang ako kakausapin. Bakit? Paano pag yung taxi umutot yung driver? Okay lang. Okay lang. Wala kasi amoy. Nag-iiba yung amoy eh. Dito tayo. Mag-iba yung amoy. Oh, sige. Pag mo lang ako kakausapin talaga mamaya. Bale, Bubulwakan kita. Bale, pre, ano to, bagong mission, finding taxi. Taxi. Hanap tayo ng taxi para sa'yo, bale, sagutin. Para po, pagpara natin, sabihin natin, bubuksan yung pinto, tapos amoy mo muna. Ano yun? Lahat ng taxi Pag buksan, aamoy mo muna. Pag di mo gusto amoy, Pare-parehas tayong amoy ng taxi. Depende na lang kung umutot yung driver. hindi, kaya nga amoy mo muna eh. Mamaya, sample natin para umumoy ng taxi pa. Ayoko. Galit tayo ngayon. Ikaw na video na bumubulwak dito. Ayun, so... Ayaw niya ng amoy. Ayaw mo ng amoy. Ayaw. Yayamanin ka pala eh. Ayan, yayamanin siya kaya ayun, amin ng taxi. Papa mo naman ah. Hindi ka na talaga sanay. Basta meron silang private car. Wala ka dyan. Music ako dito. Bigla akong kinabatutan pare. Kala ko ba hindi konyo? Pare, okay to pare. Pwede to no? Oo, pwede. 77K, Brad. Pwede par. Pasok sa budget natin. Magkano pa? 77K? 77K. Cash out na yun. Tara. Palag to pare oh.
Ayun, so titingin kami ng Hot Wheels sa convention ng Hot Wheels. Maraming tinitingin pero kailangan natin kapalan yung mukha natin kasi alang-alang sa mga subscribers natin, no? Kahit 50 lang sila, gagawin ng video. Ayun, so mamaya, pakita ko sa inyo yung convention ng Hot Wheels. Base kung ano yung tatanggalin niya. Kasi lagpas na kami ng 1,000. Yan, so nagbabawas na tayo kasi tagirap na tayo. Let's go! So ang plan namin kumain dibon sa Vikings, mauwi na lang sa mga inside, no? Wow! Okay, mga pinambili mo yan, pinakain ko na lang. Sabi na nanay ko masama magbisyo, pero ito yung bisyo ko. Nako. Ano Bon? Anong gusto matanggal sa podcast? Lahat yan, para may pandagdag Okay. ng pagkain. Bibiling ko to. A few moments later. Yaman talaga itong bang kaibigan ko. So meron tayo 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tara, wait pa tayo. A few inches later. Smile Bon, smile. So ayun, nakabili na kami ng Hot Wheels na Bon. Ayan siya. Gutom na gutom siya eh. Napang yung pagkain. Ayan siya. Mamaya pag-uwi, hindi niya makita. Yan, pag-uwi, tignan natin yan mamaya. So yung balak namin mag-Vikings, saan na uwi? Number 1. Saan? Number one. Kaya natin kung masarap yung pagkain. Nag-ano na tayo, food vlog na rin tayo ngayon. Taste buds. Yeah. Pre, ba't taste buds? Kung babae yun eh. Babae naman tayo. So kaya mo na kayo. Ang tamang pagkain sa Only Rice. Bon. And this, what he doing, is to go even further beyond. Natapulan ako. Bagong challenge mo. Video pala yun. Hindi. Paramihan tayo ng Only Rice. Ay, paramihan tayo ng mga kain na kanin. So, as of now, nakakaisa pa lang kami dalawa. Hindi ko pa nga tapos eh. Kasi natin ano mangyayari. Gawin na Bon. Ganun ka lang, ganun ka lang. Saan hindi na siya malaglag?
Ayun ako, dyan go. Sige, saan na ako? Nakailang kanin ka ulit? Take 2. Ani, wag Ani. nga na, wag Pero na hindi siya manalaglag ngayon pa. So, talo siya dahil nakapito ako sa anim lang. Oh, nakapito. Nakapito ako, Mas Brad. madami akong kain. So, kasi kaya na sa'yo. pagkalagay, nakadalawa pa ako noon. Uy, dumalawa din ako. Oo. Pre, Dalawa din ako. ako panalo. Nilibre kita, ako panalo. Okay, sige. Bye. Kasi pre, pag may guard daw kasi, bawal ka mag-vlog. Dahil hulihin ka nila. Yung parang sila ko, di ba? Pag nag-vlog sila sa mo, inuhuli sila. Legit ba yun? Oh, legit ko. So ngayon, saan tayo papunta, Bon? Sa Ace Hardware. Bibili kami ng lalagyan na, pakita mo, Bon, ganun mo. I said to you. Chara. Chura, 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 chura. Yay. Bibili kami ng ano. Bibili tayo ng pandikit sa Hot Wheels. So yun, nakabili na kami. Magkano yan, Bon? 379 per. So bad news. Hindi natin siya bibili. Wow. Ibabalik natin siya. Kahit saan mo na naiwan yan dyan. Pare, kaya na-ace lang tayo. Ba't tayo nung sa supermarket? Wala na. Mayayaman tayo. Ano ba yung hanap natin? Spring. Sa mga candy yun, dito sa kanan. Huwag ka titingin ng napkin par. Wala tayong pakinabang doon. Wait. Eh, doon pala. Wait, kanta pre. May nag-chat sa'yo. Pangit ko pa? Nakakaya ako. No. Ice. Ito serious. Ba't tayo sa mga kape? Sabi mo sprinkles tayo. Ikaw nagturo sa akin eh. Yeah. Saya ka na pre. Nabili mo na yan na sprinkles. So, ayun, ina-advertise ko pala yung Graham Balls Libon. Sa mga taga Niira dyan. Bumili na kayo ng Graham Balls. Wait lang, 42. 6 pesos isa. Doon sa isa dulo. Sa dalawa para sa inyo. Ayun, so, kanina kasi nalobat yung camera ko. At hindi na siya nalobat. Pinagbawalan din si Bon at kami mag-vlog. So, ngayon, di kami nakapag-outro. Pero, huwag kayo mag-alala. Papakita ko yung mga binili ko. Ito siya. Ayan. Hindi po ako sponsored ng SM, no? Sadyang sale yung Hot Wheels ngayon. So, napapansin nyo, yung thumbnail ko, nakalagay doon. Okay na, yun. Yung thumbnail doon nakalagay, bibili na ako ng bagong kotse. Pero, yung kotse talaga, ito talaga siya. No? Ayan. Kita nyo. Ayan, Hot Wheels siya. Sa mga di pa nakakilala sa akin masyado. Ayun, nagbabalik na naman tayo. Lang si Kuya Mingay nagpupukpok ng martilyo sa bahay namin, no? Mga takang rapper. Pero, ayun, sa mga di nakakilala sa akin, kinaadikan ko yung Hot Wheels. So, for short, bisyo ko siya, no? Isang bisyo na, sabi nga nila, totoo yung bisyo ay masama. No? Pero sabi pa rin naman siya masama dahil masama siya para sa wallet ko. Kasi palagi siya nawawalan ng limit. So, tignan natin isa-isa. Ayun. Content review lang. Sinimulan ko yung pagkakolect ng Hot Wheels nung grade 2 ako. Una-una ko siya nakita sa ukay-ukay na, sa Cubao. Tapos, nung nakita ko sa mall, sabi ko, wow, ang mahal naman ito kasi 99 pesos siya. So, bali ngayon, na siya. Yan. 119 na siya ngayon, 175. So, mas mahal siya ngayon. Una sa lahat,
ayaw na magulang ko. Kasi naubos yung pera ko. Naubos yung pera nila. Ayan. So, for ngayon araw, namili kami ng classmate ko na si Bon or Love, kaya na marami. Hindi ko na sabihin kung kaya nagastos ko. Pero siguro, nakabili na ako ng kotse. Hindi, joke lang. Ano lang, kasi diba, pag nagko-collect ka naman, binibili mo naman ito dahil gusto mo, no? Sabi nga ni Bitoy, diba, pag nangongolekta ka, wag mong ilagay sa ano lang, lalagyan lang, no? Buksan mo, kasi kaya mga binili para laruin eh. Kaysa mamamatay ka, diba? Hindi mo naman nagamit. Ayan, so may poster ako. To para sa mga collectors ng Hot Wheels, no? Pero hindi ko na kailangan yun. Alis. Yan, hindi ko na kailangan yun dahil marami na akong ganyan. Ayan. Tapos isa pa pala, dahil sobrang dami na nabili natin. Wait, pakita ko sa inyo. Ay. Yan, sige. Yan. 1 hour later. Yan, so natapos natin siya. Yan, tapos ito yung luma ko. Yan. Bali, ang ginaganda nito, pwede mo siyang pagdikitin at idikit sa pader. So, ayan yung bala ko, didikit siya sa pader. Hindi ko nakikita niya pa ako. Ayan, so ayan yung bala ko, didikit siya sa pader. And dito tatapos yung vlog ko. And sana nagustuhan nyo, kahit yung title medyo loko-loko na title na. Bibili na ako ng bagong kotse or may new car, no? Hindi ko pa talaga alam yung title, pero subukan natin maging interesting para makita nyo. At sa mga umabot hanggang sa dulo, sobrang tiyaga nyo naman, salamat din. At sa mga hindi pa nagsasubscribe sa akin, please subscribe kahit para naman yung 50 subscribers ko maging 100 kaya pa. Leave a like and comment din, share nyo na rin, and salamat. Panda. I got broads in Atlanta, just to me in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band. Legacies.